sake! It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Oh, yeah. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Give it a quick check, Metro Manila. We got 46 minutes after 11 o'clock in the morning. And how are you doing? And welcome back to Love Radio's Top 10 Countdown. At eto na po ang pinaka-paborito kong portion ng countdown. Dahil sa wakas, nakakapagtagalog na ako! Well, mga kabisyo, eto na po, hindi na natin patatagalin. I'm sure marami pong nag-aabang sa inyo. At makakasama po natin sa ating mano-a-mano interview sa ating Love Radio Top 10 Countdown. Walang iba kundi ang Sponge Cola! Hello. Hi guys! Alright, syempre, pakilala mo na isa-isa sa atin. Hi, ako si Yael, yung kumakanta. Hi, ako po si Armo yung nagigitara. Ako po si Gosh, yung nagbabaho. Wow. Or bass. Wala absent po ngayon seated. Birthday niya po kagabi. Okay, so malamang ano pa yun? Basag pa. Exactly. Without sugarcoating, tama. Yun nga yun. Well, guys, welcome dito sa Love Radio Top 10 Countdown. And ako personally, parang ano to parang nostalgic to sa akin kasi I don't know if you still remember, guys, may buhok pa ako nun. That's before, I guess, before 2008. Nakakasama ko na kayo sa lahat ng mga almost mall shows kasi nag-host ako sa ibang stasyon pa ako noon that time. I still remember. Pati yung ginagawa nyo na merong raffle kunyari. Tapos tingin kayo sa ilalim ng upuan. Tapos biglang uto-uto. Ang tagal na nun. I still remember. Yeah, so how are you guys? Kamusta? Kamusta ang grupo? Well, at this point, since then, parang a little wiser, pero pretty much the same people. I mean, nag-iba lang yung lineup na wala yung drummer namin dati si Chris. Ngayon, ang drummer na namin si Ted, pero absent rin naman siya ngayon, so ganun din naman. Tapos yun, same old, naglabas ng maraming album, tumanda ng konti, pero andun pa rin naman yung magic namin together, so saya. So naging habang medyo nagkakaedad, parang alak lang yan, ano? Yan, magandang. Sumasarap. That's a nice way. Salamat sa Ayan, pagsabi. so the songs, yung ginagawa ninyo parang nagmamature din. Yes. Ayan, okay. Now, eto para sa mga naman sa mga nakikinig sa atin at napapanood sa atin ng sa ating Facebook, for those sa mga bagong tubo, ika nga. Ayan, yung mga younger. The Sponge Cola. Bakit? Saan nanggaling yung pangalang Sponge Cola? Basic tayo. Nanggaling lang sa isang libro, tapos yun kasi yung katabi ko nung tinatanong ako kung anong band name na pwedeng ibigay. So yun, sinabi ko Sponge. Kasi yung libro, Mr. Sponge's Sporting Tour. Okay, so Sponge. Wala talaga siyang kinalaman sa kay SpongeBob or something. Wala naman, wala. Nauna kami ng konti. Kasi 1990, 2000, teka lang, sorry, pinatanda ko yung sarili ko sobra. 2001. Battle of the Bands ng Ateneo tsaka Holy Spirit ng 2001. So, hindi naman pwedeng walang pangalan. So, nagbigay lang kami ng pangalan na temporary, Sponge lang. Wala pang cola nun, Sponge lang. Tapos yung nanalo kami sa Battle of the Bands pareho ng first place, nang di naman na-expect. Okay. Tapos naisip namin, i-retain na natin yung Sponge, magdagdag na lang tayo ng isa pang word, para siyang compound word. Parang ganyan. So, Sponge Cola yung dinagdag namin. Cola. Paano naman napasok yung cola? Nasa isang kami nun nasa isang dinner place kami nun, tapos umiinom kami ng cola. Okay. So, habang kumakain yung mga ibang tao, tapos paano kung cola? Kasi yung tunog namin, hindi naman kami parang basagan na sound Parang eksakto yung cola sa amin, parang everyday life, minsan mabigat, minsan malungkot, minsan masaya. So, cola, ganun. Yan, so yun yung bumuo ng Sponge Cola. Exactly. Yes. Wow. Yun na, basic. Tama. So, eto, lagi kong tinatanong to sa mga nagiging guest ko, the pandemic time. Yes. Kamusta yung grupo? Nung time na yun, mabilis kaming naka-adjust kasi meron kaming sponsor na Lyric na nag-provide sa amin ng equipment. Sila, so meron agad kaming equipment para mag-record kahit na-stuck kami sa bahay. Tapos kaya namin mag-live performance agad because of them din. So salamat sa Lyric. Alright. So dahil dun, parang I guess, ang nangyari, dahil walang time tumugtog, may iba pa namang facets ang pagiging musician, nag-focus kami sa pag-record ng mga kanta tsaka pagsulat ng mga kanta.
Yun na lang. Kasi kung wala naman tayong choice, wala namang makakapag-gig na may audience, ganyan. So, mag-live gigs na lang online, tsaka magsulat ng kanta. So, kumbaga, make do with what you have. So, that's what we did. Well, good for you guys, ano? Kasi you were blessed. Kasi unlike sa mga ibang nakausap ko, talagang ang hirap yun para sa kanila. Kasi during that time talaga. Kasi pag sinabi nating entertainment is... Kayo, ito talagang unang tinamaan eh. Yes. Walang gig. Kasi hindi mo nakakasama physically. Na-deprive tayo socially na makasama na yung banda. But you guys, talagang... Found a way. Talagang nag-sponge talaga. Talagang we absorbed everything we could and we released songs despite. Kumbaga talagang linaban na lang namin kasi gusto namin gawin to eh. So, yun talaga. Nung pwede nang magsama sa isang kwarto ang 5 tao. Di ba dati parang may limit eh. Yeah. 5 people lang. So, eksakto, 4 kami. Tapos may mag-engineer. So, 5 yun. So, nakamask kaming lahat. Tapos magpo-perform. Ako lang yung magtatanggal ng mask kapag kakanta kasi... Dagdag mo pa yung face shield dati. Ano ba yun? Grabe. Saka feeling ko yung face shield kasi ang daming estero na klinag nun eh. Kasi diba tatapon yun after. Kaya nga, exactly. Grabe. Gastos tsaka useless. Oo. Wow. So, meron din namang iba. Actually, the good thing na binigay din naman ng pandemic sa mga musicians na kagaya ninyo, yung iba, parang nag-zero in sila sa sarili nila at nakapagsulat sila ng mga kanta na mas malalim, mas may kabuluhan. Yeah. So, sa inyo, marami rin ba kayo nasulat na gawang kanta during the pandemic? Nag-record kami ng total parang mga 20 plus songs. Wow! As in buong time. Tapos linabas namin ng isang bagsakan yung nung August of last year. So medyo bago pa rin yun. Pero sa bilis ng pace ng mundo natin, yung August last year parang 3 years ago na yun eh. Pero yun, nalabas naman namin lahat. So, nakakatuwa lang kasi pag pinapakinggan namin yung mga songs na linabas namin doon, parang yung mga themes medyo consistent. Kasi nung pandemic, ang daming naghiwalay eh. Yeah. Yung mga couple na medyo problematic, kumbaga parang na-test sila. So may kanta kami na ang title Kung Ako Ang Pumiling Tapusin To. Tapos it's about breakups naman na parang paano kung ikaw yung mag-decide umalis pero hindi mo naman gusto umalis, di ka naman masama pero you had to. Yung mga ganun na things. So may mga kanta kami tungkol sa ganyan, tapos may mga kanta kami tungkol sa hard work. Yung title naman nun Kung May Oras Ka, which is about just working hard kung ano man mangyari. Kasi kami mismo parang na-realize namin kung gaano namin kamahal. Alam naman namin mahal namin yung ginagawa namin. Pero mas nasa-realize namin na pagtanggalin mo pala siya, parang ibang tao pala talaga kami and how it's so important to us. So, ayan. Yan. At syempre, sa kanila naman, Ay, sorry, sumasagot din sila. Kasi nung sa pandemic, mahirap talaga nung start. Kasi parang, paano ba yan? Wala nang gig. Siyempre, sa iba sa amin, ito yung main namin na source of income. Ito yung parang purpose namin sa buhay. So, parang paano yan? Pero maraming challenges. Tapos ang hirap din nung yung paano kayo gagawa ng kanta na mag-jamming kung magkakahiwalay kayo. So, hindi talaga siya nagsasabay-sabay. So, kasi hindi pa natin na-practice na gano'n na pwede pala eh. Doon pa lang nakita na, ay, pwede pala. So, talagang naghanap kami ng maraming ways. Nag-try kami ng iba-ibang things. Iba nag-succeed, iba try natin ulit. Yung mga ganun. So, na-explore namin lahat na pwedeng gawin online. So, pero never ba sumagi sa isipan nyo na like parang mag-stop? Ay, hindi. O parang yun nga yung dapat the worst thing that we can do. Kasi parang wala ka nang gagawin eh. So kung tinanggal mo pa yung music, parang ano pang gagawin natin? It's more of finding a way to continue pa nga eh than anything. Yeah. Well, good sa optimism ninyo. Kasi merong iba kasi na parang hindi na ako mabubuhay nito, kinakailangan kong pakainin yung pamilya ko. So, pero iba po yun pag gano'n. Diba, may mga ganong ibang na parang iiba na lang yung linya ko. So, and kung yung mga mahirap na gano'n na choices, talagang lahat tayo kailangan gumawa ng mahirap na choices na gano'n. So talagang respeto na lang tsaka kung gawin ko anong kailangan, diba? Pero sa amin kasi nakatulong din ng music sa pag-intindi sa nangyayari, sa pag-cope dun sa pandemic na nakakulong ka lang tapos hindi mo alam kung ano nangyayari sa labas. And true enough, diba? Naka 20 plus songs kayo na na-record. Yeah. Wow. That's a lot. Amazing. That's a lot. Binunga. Yeah. Okay, now, pag-usapan natin, what's new with you guys? Well, chinek ko sa calendar nung April 8, nanood ako ng Queen of Tears episode 10. Tapos, by April 9 ng 2 a.m., may sinesend na akong demo sa kanila kasi after ng episode 10, sobrang na-move ako. Nagsulat ako ng kanta. It took me 10 minutes to write a song. So, sinend ko agad sa chat group namin. Nakita ko pa April 9 ko sinend sa kanila. Tapos,
April 9, na-send na yung kanta. By April 9 ng 2 p.m., nasa studio na ako, nagre-record na ako ng final song. Tapos by April 16, andun na yung, sa akin na yung final mix eh. Nag-decide ako, kailangan ko lang ng sign. Nalilipad ako sa Korea para mag-shoot ng video nito. Kailangan ko lang ng isang taong magtutulak sa akin. Biglang out of the blue, yung asawa ni Teddy ng Rocksteady, nag-message sa akin na, uy, lipad ka kayang Seoul para mag-shoot. So parang, okay, sige, it's a sign. So nag-book ako ng flight April 16, lipad ako ng April 17, shoot ako ng music video ng apat na araw sa Korea, dun sa location ng mga iba-ibang location ng Queen of Tears. Okay. Tapos, yung video lumabas na like 4 days after, 5 days after. So, ang bilis ng mga pangyayari. By the time lumabas yung video, wala pang 3 weeks old yung kanta eh. Batang-bata pa yon. Parang toddler. Tapos yun, tinutugtog na namin. Tapos ngayon, pag tinutugtog namin, alam na ng mga tao yung song. Ang bilis ng mga pangyayari. And we're talking the song titled... 3 buwan. Yeah. Yan. So, basically, kanina yung 3 buwan na tugtog na natin kasi nasa number 7 song na siya. Wow. Number 7 song. Actually, Nice. nag-debut lang siya since last week. Wow. From number 8, tapos umaakyat. Well, hopefully, hindi natin alam. Baka next week, baka nasa number 1. Sana. Salamat sa mga bumoboto. Thank you so much. Now, kaya pwede mo bang ma-elaborate kahit paano yung kwento ng 3 buwan? Well, pag i-follow mo yung story kasi, nasusundan din naman yung kwento ng Queen of Tears. Yung idea lang na may part kasi sa episode 10 na imbis na pumasok sa trabaho dahil sa dami ng pinagdaanan nila, nag-decide na lang siya mag-cutting classes. Kumbaga sabi niya, traffic ngayon stay na lang tayo sa bahay para pwede tayo magsama. Tapos, yun, nag-bonding sila, ganyan. Tapos yun yung idea na itong song na to, kung tanggalin mo naman yung Queen of Tears from it, it's really about celebrating those we love. Yung alam mo yung kahit na busy yung araw natin, alam naman nating pipiliin natin sila every single day. So ipakita natin sa kanila na gusto natin silang makasama. So it's really like celebrating relationships na meron tayo. Yeah. And making sure na alam nila na parang kahit ilang beses pa umulit yung buhay na to, ikaw naman yung pipiliin eh. So, ganyan. So, yeah, perfect. Yan. Okay, now, so invite natin sila, of course, to your social media sa mga hindi pa naka-follow sa inyo. Ayan, ako nga pala, so, dahil batang-bata pa kami, meron kaming TikTok, Sponge_Cola, kung saan, ang daming kung ano-ano doon. May mga performances, may mga gig review, may mga food review, kung ano-ano. So, yung buhay namin basically nandun nakabalandra. Sponge_Cola sa TikTok. Tapos yung Facebook page namin, kaming verified naman yun, may blue check. So, Sponge Cola sa Facebook. Lahat kami nasa Instagram din naman. Ako si @Yael Iraz, si Gosh si @OshKoshB, si Armo si @Arminov, tapos Sponge_Cola. And yeah, may YouTube channel, Sponge Cola Music. Yun, the usual stuff. Tsaka yeah, 3 buwan is out sa lahat ng mga streaming platform. And sana boto nyo pa. Kasi pangarap namin mag number 1 dito kasi parang ibang level talaga yun. Parang nakakatuwa lang. Alright, so before I ask you for a sample, may mga gusto kayong pasalamatan? Maraming salamat nga pala sa Sony. Sa Sony Music, ang aming napakabait na record label na sobrang supportive. And eventually, medyo surprise pa to, pero maglalabas din nga pala kami ng version ng song na to, pero sa ibang language naman. Okay. So, na-record na, so minimix na. So, knowing how fast we operate, siguro by next week, lalabas na siguro yung Korean version ng song. So, wow, galing ayun. So, we're looking forward for that. Yeah. Exciting. First time. Oh, okay. Bagong skill. So, guys, kayo, wala kayong gustong pasalamatan? Thank you sa Love Radio, sa nakikinig, sa family, Simon and friends. Happy birthday kay Ted, our drummer. Sana okay ka lang this morning. Hello kay Michiko. Wala lang. Yee, girlfriend. Tsaka happy birthday din nga pala kay Andrea Cor ng The Course. Okay. Okay, now, so, eto na, hingi na kami ng sample. Ayaw nga pala, tsaka nasa Butuan pala kami bukas. Ayun. Hindi ko nasabi. Excited yun. Masyadong masaya dito eh. Sorry. Pero nasa Butuan kami bukas, sa Butuan Sports Complex. Bukas ng mga, siguro early evening, mga ganyan. Ayan, so sa mga taga-Butuan dyan na nanonood sa atin ngayon, abangan nyo yung Sponge Cola. Okay, so eto na, ladies and gentlemen, Sponge Cola with 3 buwan. Kwensya na, sana'y di halata, palusot na makasama ka sa umagang to na kay ganda. Ako nalulunod sa iyong tingin, pero hindi ko sasabihin, ibabaon lang sa damdamin ko. Takot
Pwede bang magtagal sa iyong tabi? Dala ng hangin ng tamis at ang pait. Minsa'y po mapalagang saya sa pigati. Tatanggapin ko lang, tatanggapin kita. Ang aking buhay, kahit ulit-ulitin, ika'y pipiliin. Ang aking buhay, kahit ulit-ulitin, ika'y pipiliin ko. Wow! Thank you very much! Galing. Walang kakupas-kupas. Alright, so maraming salamat and hopefully sa susunod yung hindi na number 7 song yun. Yung 3 buwan, kumbaga baka umalo na sa number 1 song na. Alright, so anything else? Baka may nakalimutan pa, mga taong pasalamatan, sponsors ninyo, go ahead. Maraming salamat ulit sa Sony, salamat sa Love, sa Butuan kami bukas, tapos nasa Bataan kami sa 25. Tapos marami pang mga gigs, so message na kami sa Facebook kung sakali kasi direct line yun sa akin. So, sa mga haters yan, kung gusto nyo mag-send ng hate comment, mababasa ko yan, tapos iiyak ako ng konti. Pero okay lang, kasi ako mismo nag-handle yung Facebook page namin. So, sa lyric, thank you rin so much. Sa lyric music, kung gusto nyo matuto mag-instruments, gitara, piano, meron din. Yep, right. Including this guitar, parang ganyan. Ito yung mga meron sila. So, ang ganda tunog, di ba? Oo. Okay, so thank you very much. Ayan, Sponge Cola, ladies and gentlemen. At eto na, pakinggan po natin for the second time around ang 3 buwan. Right here on Love Radio's Top 10 Countdown. Pasensya na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!